iti date. It's January 21, gayam, karba 2018. Iso nga, mir ag, DJ kalendaryo, no? Anati date itatang kita man nagpartak nga talaga mo iti 21 nandan agibo sa napo ti bulan ti Enero apo nagpartak na kalkalpas lang iti Pasko kita mo kat tanda di manan February 14 di kali Valentine ngaro da kami manan kaaro ba with yours truly Manong Jun Serial sikat with John Mark Pastor iti operator ayan iti talo nga oras nga napnamsak iti sunatan ni Ayat ken biag dito lang po 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsam it apo kas ta boses mo kas nag-teenage yes ito kung matag sa apay kas sa naggapo di unig ti bubon ni sa bali ti timplana dinga timplama ano pa iti pagtimpla dito nga itatag ni maday talaga kasi ti boses ko naparang madi kitam ko medyo agwapay ni aglabalabasit. Anyway, anyaman na po. Anyaman ti Brian nyo tatakan ito apo. Agplan-plan siya kayo. Agkupkupin. Ako, talaga aglablaba. Agisalsalapay. Agwalwalis. Ano dyan pakpak nga kasi na baot ba? Kontra, ano dyan bagak ano dyan bagam yan? Agwalwalis. Agkay-kay-kay. Isa ba? Agak-ako. Ayan, kasjay. Agor ka, mangal aldaw. Agpalpal ba? Aglala ko. Buat gatang. Agman maneho. Pasahero. Nagmayat sa data. Agsul-sultop ti bisukol. Agibulbul lang tinagsultopan ti bisukol. Okay, another 3 hours of fun. Karabot dito lang nga po tayo nagtatayan na Sweet Radio Santiago City. Kaya iti barbaro nga text line kayo, apo kasuksukat. Kasi administrasyon lang ti gobyerno nga sa balimanan. You can call us up. You can message us over 0915-0713-686. Medyo narigat nga i-memorize. Narigat i-memorize. Narigat i-memorize. Ulit 0915-0713-686. Sino man tayo nag-text dito yun? Di ba palpalpa kasi agwal-wal-wal. Kurang ka, baka nito Sir Emil ato eh. Sir Emil man dito na. Baka Sir Emil to Prince. Sir Emil, ikaw ba yan? Magpakilala ka naman. Sa bali dito microphone mo ba? Apay Hindi ka mo sa bali timig mo ito kasi day. Salik mo araw? Gasta lang nga road. Sige. Parang lang data? Akat damo tapay lang sumungad tatay dito radyo na nga dagos ti nag-text kanya ako nga damdama tapay ang basaan da kita aming messages. Pangrugrugan nga road kumansyon ta iti may nga sonata. Agwa katakita man ti nasaya at nga sonata dito. Tawag text line nan. Nga dago saan? Testingan dala ang daytan. Ni so apo dayto text line me. Ni Sir Emil kano isuna. Okay, ang arod pangbusat tayo po ti Domingo. Gana sa nabiyag no si kaading tay mabubuya. Dago sa mabang aran kaunat daytoy ngaminta-pintas mo awan pang ipadaan isupang tayo dayto'y marik-rik na dayta nga is-isem mo ay puno amat katiyay kaslaalin mo takalin mo ako rusunada kakutis mo kasla porselan at pangyarigan sikat sabong murmuray kay tuwi mata nagpintas kanuating aglayo sikat miskisen nagpintas kanuating ipatay ko taapagping inaisen Gana sa nabiyag no si kaagit ay
Dagos sa mabang aran kaunggan day tirin na naminta-pintas mo awan pang ipadaan isog mang kayaw day to'y marik-turik na Dayta nga is-isem mo ay puno ang makabiyag kasla alinuno takalid mo ako sunada takutis mo kasla porselan at pangyariga sikat sabong bormoray dayto'y mata nagpintas kanuading ang lalong sikat is-isem nagpintas kanuading ipatay ko kaapaping nga isem nagpintas kanuading ang lalong sikat kong is-isem nagpintas kanuading ipatay ko kaapaping nga isem nagpintas kanuading ang lalong sikat kong is-isem nagpintas kanuading ipatay ko taapaping nga isem. Okay, dito nga po ti pinangbo sa aming asunata dati na po uluan na nagpintas kan ading. Kaya apo talaga mga nagpintas sa aglaw-law itatanga kanito. Ito'y istasyon apo ta dati bisita mi. Nagkapupay di jay Hong Kong. O kita uman lang itibiyag. Nagsayaat nga talaga. And yan, isang oras nga po nga, we would like to welcome ati may isang stakeholder iti for the kudo apo ni Kabsat Nelly Mariano nga fresh from Hong Kong. Ayan. Umay ka ti unag, umay ka kumablaw ka dagiti agboy-boy at tanga DJ adita naka-live tayo. Ayan. Kabsat. And of course, kadagiti so amin na po nga nag-text kada kami. Thank you very much. Kat kuna na dito ay pabati nga si Ariel Perdido, Mike Serapion, Jason Felix, amadamang agpinpintor ti house. Request kanu kada scooter nga agtipper-tipper kuna naman ni Dr. Adriano G. Sabado. And kuna na pa dito may isa na imbangal daw yung manong June, madingig kuman te Golden Boys yun, kablaawa man ni uncle ko nga Ichad alias Igo nga naulaw manan DJ Season Hill aglipay kirino request man tay chismosa ka manang kuna na. And another one, pa-shoutout nga po yung mga Manuel family sa Calo East and pa-request po yung 7 in a chess. Ayan. Ayan. Sige, mamad. Naragsak aldaw yung manong, aldaw ti Domingo. 21 ti bulan, 2000, sangapulo, ket walaw, kapol, kanasan. Ken manan, aminin manong gururay dito sa ragsak. Naragsak mo na kayo matay. Sa ragsak. Nga programa yun. Request ko man manong tay Ilocano version ti. Yata. Help yourself. Help Kanta yourself nito. Tom Jones, Wow. manong Gambito ti San Leonardo, Aglipay Quirino, Philippines. Aha. And tapi may isa ting in mo na tatayan kat Ako na. agor ka. Ayan. Good morning, sir. Mm. Sa inyong dalawa, lagi kong pinapanood kayo sa YouTube. Masyado. Ako, nagrigit nagbasa ti shortcut, sika. Juan, agrigat, agagata. From Manila, dating a text message. Ang gagaling ninyo at natutuwa ako lahat ng sakit ko sa katawan na wakawala. Oo. Paano ko ba kayo maiimbita dito sa Manila? Yes, see? Pwede bang mag-request ng song ninyo, Leader of the Band at Faithfully? Please naman. At baka pakibati tuloy sila Reynaldo Katbagan, Sonny Estuesta at Mrs. Lylin Pad Estuesta na nasa Singapore. Kung na naman. And maraming salamat kuya at ni Apo ti bahala sa inyo. God bless you all. Sensya na sa Ilocano ko. Kaso mahina sa salitang Ilocano. Ay, kaya pala. When iso nga medyo Hindi pala masyadong marikot. maawatan. At api may saga dito agor ka. TM At Rio. Autolad Max. Niya ko na. Agor ka, tabirukin ka din.
pa-shout out nga po yung mga manunod. Nalpasatin. Nalpasatan. At tayo. Ata siguro. Kuya, pakibati nga mga friend ko dyan sa Rizal. Family Agustin, request ko kuya ang kasano mga lipat. O, di ba? Galing sa friend nila dito sa Rizal. O, muting pagkano na sinudagitan. Apo. Di dadungo na yun. Sige, bumasa ka tan. Si text line. Okay. Pangasiya po, kung tumutawag. Greet ko man ni Auntie Lot Asya ito nga aglablabagan Auntie Len nga agdadaip from 414 tilas number na. Hello Manong June and ating John Mark. Greet mga bagong kasal na sila Mr. and Mrs. Judy Ballesteros and Judilyn Ballesteros. Please play Dungdung Wen Kanto apay kasta boss ni JM kuna naman. Well, at microphone mo ti sa bali uni na. Thanks from Kuya Alfred and Boss Mark haing King Colobong of Jaro Jones. Paki-arrange nga gente technician kasi iba yung boses mo talaga. Mangag mo. Wan, okay. Kasi sa bali, itikag sa uman. Check mic test. Sa bali. Check mic test. Bakit iba Natintinis. Iba to? Hindi, Yung timpla? Pareho. Ipalit mo na lang yung isa. Pwede bang ipalit? Ayan, papatay muna natin. Okay? Kat, kung mablao ka man, dito yung Apo de Kabsat Nelly from Hong Kong. Kung mablao ka dagiti online tatanga di Jaya Hong Kong. Hello, FDD Hong Kong. Kumusta kay amin dita? Amin nga officer di Hong Kong, our president, Angie Ragual, John, Miss Ella Panadero, kapintasan na pastor ti Aso ta Hong Kong. Ni Gemma, ni Maribig, ni Eileen, ni John Boy, kanam amin kay dita. Ni Sir Sabado, kunana nga umay dito, madimi umayen or urahikon. So nga hello, Ma'am Minda. Kanam amin nga datoy, nanay, Heron, Cheche, Helon family, Mariano family, ang Batali family. Kanang nangrura kineto, kapsat tayo John Serialos, ading GM nga gwapo. Ado men in love di Hong Kong. Pau, sla. Man in love da di kwa, jay amin nga kamuro na kano. Sige. Malagip ko tuloy, napagapo kami dyan, nagdakal. Nagdakal pero kasano, nagdakil ako pinagayat mo. Tingga ma, ano mayatin? Mayatin. Mayatin tayo. Mayatin. Check mic test. Ala, isulat ta, natinis lat ta. Talaga kasi ti boses ko ka Sa bagay, kasta nga talaga ta boses mo. Kasi nga talaga ti Ayan, boses ka. hindi, mas okay na siya kaysa kanina. It's better now. Yes, better now. So, that's it, Karuba. Once again, nakita mo at online ito ta, nga mabali mo kablaawan. Abo na sa limo, dito unog, madi nga guman ka na, dito blower na. Ayan, pagpaspasin sa inyo ako na medyo kasla kami la at dadamo dito yung Unity Studio, ta nagpudot. Oh. Baka na-fix lang Laura J. Ayan, nadati message sa Titi Golden 8 dito yung madig mo mabasan o madig mo birukan na nakatado mo nga minti. Okay, sige. Manong magandang tanghali po. Pabati naman po kami dito sa Golden 8 Motor Parts. Gani, Dario, Mark, Josh, Jerwin, lalo na sa manager namin na si Mr. Arnold Samson ng Golden 8. Ganon din sa mga customers namin. Manong patakoran man jay madlaw ni babae tasalaan man kano dagiti napipintas ken lapsat nga karo may nga pagpakot. Toy Minas Lugawan nga madamang agdingdingeg toy numero 1 nga programa from Golden 8 Motor Parts ng Cordon Isabela. Okay. Thank you manong ko. Dating road iti request da abong nga madlaw ni babae. Madlaw mulatan ni babae. Madlaw mulatan na pagustuhan. Idirabi nasapa agriing nakangit at pampamusic. Nakaisaganang iti pamigatwara na dalimanag. Madlaw mulatan
ni babae, madlamulat tanon na pagustuhan, idirabi nasapa aglaba, nakasalapay ngawan pa'y niinit, obraen na amin siraragsak sa agdaydayan. Lalarin, larin, lalarin, lalarin, larin, lalarin, pipipipitim, pipipitim, chiririn, chin-chin-chin. Matlaw ni babae, di na maituloy pasabak na dirabi. Kanta ka na. Ay, ormoso nga rin tayo. Patlamulat tanon na paminduada, idirabi agpalsipay ti kayo, agpastunuang sa agarado, ubraen na aming silaragsak sa agdaydayan. Lalarin, larin, lalarin, lalarin, larin, lalarin, pipipipitim, pipipitim, chiririn, chin-chin-chin. Matlaw ni babae, di na maitulin pasabak na dirabi. Madlaw mulatan ni babae, madlaw mulatan ni pamiluda, idirabi naladaw agriing, agpapakangken aglipi-lipi, madinga agsa uwag laladok nge magdaydayan. Lalarin, larin, lalarin, lalarin, larin. Oh, ano ko, ano?